Museo de Urdaneta is a shelter for donated historical artifacts, photographs of significant individuals, and paraphernalia of the landmark that shaped this precious city's history. It is also a home to the masterpieces gifted by Urdaneta's very own pride, national artist Orlando Lagman. Ang Museo de Urdaneta po ay formal na nabuksan noong Marso 21, 2003 kasabay po ng ikalimang anibersaryo ng pagiging syudad po ng Urdaneta. Ang Museo de Urdaneta po ay nabuksan para maging opisyal na imbakan po ng mga kasangkapan, kagamitan at mga larawan ng mga personalidad po na nagbigay ng kasaysayan at nagbigay parangal sa ating syudad po ng Urdaneta. Napakahalaga po ng Museo Urdaneta para sa aming mga Urdanetarian. Dito po na ipapamamahagi ang magandang kasaysayan at kultura ng aming syudad po. Nakakatulong po ang ating museo sa syudad ng Urdaneta dahil po dito sa mga gagandang nakikita po nila dito sa loob ng museo ay nakakaengganyo po ng mga turista at nagkakaroon po sila ng pagkakakilanlan po ng aming syudad. Para makabisita sa Museo de Urdaneta, you just need to get in touch with the Tourist Information and Assistance Desk na matatagpuan sa Old City Hall and New City Hall. And visiting this place takes no registration and it's for free. The feeling of nostalgia, the thought of seeing objects that bridge us to the past, and having the sense of appreciation for what molded our culture into what it is today are enough reasons why this museum is a must visit when in Urdaneta.